Yummy, yummy. Kumakain ng ano. Kumain siya, ano? Favorite niya yun eh. Aalis mo na. Ano? Breaks daw. Mukbang na mukbang. Sa grupo namin, papiprint yun. Pero saan yung tinuhin namin? Hindi, sa group namin. Sa Eagles, oh. Mukbang. Issue ng sa grupo. Ang ganda. Gusto ko yung ganyan. Bibili. Pwede sumuha. Hindi, suotin ko sa bahay lang. Dito ilalabas. Pwede yun, oh. Guys, dito kami ngayon sa Bakasyunan. Ayan. Dahil may bayad yung pagkain. Dito na kami kumain sa van. Sayang din. Oh. Ayan si mama. Oh. Sarap ng pagkain niya guys. Oh. Adobo. Adobong baboy. Saka manok. Pork and chicken. Guys, kain tayo. See you guys. Bye bye. Doon tayo sa lumawawala, doon tayo sa kabila. Jump. Jump, baby. Jump, baby. Oh, jump. Gcash ko na lang, ha? Gcash mo na lang yung phone nyo. Kakas-kas din ako. Grabe, mahal ka ako na kanya. Oh, brave mo si Kuya. Sabi mo. Ay, nako. Jump! Dapat hayaan mo tumalo ng totoong talon eh. Yung talon niya bitin eh. Well, kasi. Salahin mo na lang. Saan? Hindi, I mean, tumalon siya kasi ang talon niya parang ano lang. Lulubuglas. Ah, wait for daddy. Sa bukid, Kai. Wait for daddy. You don't like Mama Mel? Jump! Oh, Next. don't like jump. Ito. Baka ano mo to, Kai? Place na to. Sabi niya pwede. Baka ano mo to sa gano'n? Oo. Ay, mama, oh. Sabay ka na. Yes, mama. Bye-bye. Sabi mo, mabagal. Napakabilis. Napakabilis. Akala mo lilipad kayo, no? Guys, sumay.
Pag makakain ng ano. Kumain siya, ano? Favorite niya yun eh. Aalis mo na. Mukbang kayo na, Tina. Tina, mukbang si... Ano daw? Grapes daw. Sarap na alit-alit. Dito ka sa tabi ko. Kumain niya na. Dito ko kay mama. Sit. Yung sarap ng ganyan, ano yan, dry fit yan? Oo. Uy, pwede naman ako ganyan t-shirt, Mark. Gusto ko din. Oo. Fix your hair, Tin. Magkano yung ganyan? Hindi siya pwede magsuot. Hindi dry fit, pwede. Basta walang tatak. Ba't walang tatak? Wow, mukbang si Athena. Ay, may igil. Sumayin ka nila. Member ka. Hindi, pero yung sabihin, ano ba yan, binili mo ng ganyan? Sa grupo ko. Ay, talagang ganyan na. Mukbang na Sa mukbang. grupo namin, papiprint yun. Pero saan yung kinuhin namin? Hindi, sa group namin. Sa Eagles, oh. Wow. Iso ng sa grupo. Ang ganda. Gusto ko yung ganyan. Bibili. Pwede Hindi, sumuha. sa atin ko sa bahay lang, dito ilalabas. Pwede yun, oh. Magkano yung ganyan, Mark? 1,000. Isa. 4,000. 1,000. 1,000. Grabe, 4,000. Dapat sinigyan mo. Ito nga, oh, nakamukbang so. Kasi nilalagay sa akin, ayaw niya yung ano. Ayaw niya ng... Ano na. Luto. Maganda yan para sa guiter. Para hindi ka magka-guiter na po. May soft drinks doon pa. Sabi niya yan. Gato. Wala to sa Bisaya Mare. Ito, oh. Sa Ilocano, guiter. May tatay. Mukbang. Cute. Pag nangungupang, tira mo. Pag maganda talaga yung ilaw. Ba't niya ba yung dito? Ano siya mo? Ato mo. Just ulam namin pusit. Just choose this one. Octopus. Adobong octopus. Ulit. Mati na. Ulit. Here. Ito lang, yung mga bilog. Yung pihiin mo yung mga circle. Get it? Pick it. Yung mga circle lang. Ayan o, mga circle-circle. This. Nakabigyan ako kanina habang nagsasalita ako. Ito yung background song. Background song na lang. Ban, kan tayo. No more food. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye. Please like, share, subscribe to my YouTube channel. Thank you and God bless.